Sup mga katono, bali bike check lang natin tong binuo natin bike. Bali yan si Mountain Peak Everest yung binuo natin. Bike check natin. Simulan natin sa saddle. Naka aerowick saddle. Naka max zone stroke. Naka cockpit set yan mga katono. Cockpit set nya max zone. Naka coil na silicone na grip. Power hydraulics. Naka max zone port 32mm. Max zone stroke din siya. Naka Ragusa silvering na pedal alloy. Naka Pogno na Ghost na 1x crank. Pwede hanggang 12 speed 34 teeth. Halotech na rin siya. Naka L2 Elite A7 10 speed RD shifter. Naka Mountain Peak na headset. Integrated dyan. Walang cap. Naka rekta bearing sa frame. Naka carbon na spacer. Naka 10 speed na segment na cogs. 11/42 yan 10 speed. Naka aerowick rims and AR2. Naka aerowick na hubs 6 poles. Terno siya sa frame yan. Tinerno natin. Naka compass tires 27/2.10. Stainless spokes na gold. Stainless yan, gold. Ayan, naka airport na yan. Ito yung kanyang pinaka barbula. Ito yung pinaka lockout nya. Tapered nga pala yan. Ayan ang kanyang frame. Mountain Peak Everest. Nag-iiba-iba kulay nya. Naka true axle na nga pala siya mga katono. Ano yan, internal cabling na natin yung ano, yung pinaka hydraulic yan. Pinutol ko yan, pinasok ko yan nasa ilalim. Medyo mahirap lang maglagay pero sulit naman. Bali tinerno na natin yung hubs nya, aerowick yan. Tinerno natin sa rims na aerowick at saka sa frame ng kulay. Yung frame nya sa hubs magkakulay. Nilagyan natin ng gold na accent. Yan. Para kakaiba. Kaya kita nyo pati yung loob ng ano niya, cogs gold. Yan, gold din siya. Pinakapinta niya parang ano siya carbon look. Pati dito galing no. Pero yung kanyang paint hologram, nag-iiba-iba kulay. Bali medium size yan. Mountain Peak. Ito yung kanyang ano smooth weld. Bali ang ganda ng frame nya yun. Sexy. Yung likod malapad. Bali safe na safe siya pang trail. Sexy trail. Ayos na ayos yan. Bago dito pinalta natin na isa yun, yung crank bolt, para lang mag-match dito. Ilagyan lang natin ng ano, accent na oil stick. Ayan siya. Naka ano nga pala, Shimano J. Shimano. Ayan, si Mountain Peak Everest 27.5. Pinabuo ng customer. Bali nakita lang niya tayo sa YouTube na nagbubuo, kaya yung mga gusto magpabuo, bali comment lang kayo, kaya PM nyo ako sa page, yan din ang pangalan, Katono. Bali ano siya, group. Punta lang kayo, sali na rin kayo sa group. Yung sa mga gusto magpabuo dyan, comment lang para mabigay ko sa inyo ang contact number ko, saan nyo ako i-message. Sige mga Katono, si Mountain Peak Everest.
May dumating na yung araw na ito. Kasi gabi na. Sarap lang ang signal ko. Pumunin na siya. Pick up na. Ayan si sir. Bale yan si sir. Mesh nga ba sir? Diyan po, Ah, dyan. Si sir dyan. Ayan. Nagpa-build sa, ito yung binild natin. Hindi na-check. Bali sa kanya yan. Nakita lang niya tayo sa YouTube. Bali taga Gentry si sir. Kunin niya na. Salamat sir ha. Thank you po. Thank you so much, sir. Idol talaga, Ah, idol. thank you sir. Thank you. Walang shoutout sir. Shoutout sa girlfriend ko po, Peach Gail Belmonte. Ayun. Salamat Ayun. sa suporta lagi. Salamat, Lagi sir. Thank you, thank you.